Na Kaya engineer. mo, boss. Naluluto rin engineer. Ride, itek. Friday itik ah. Munta ko po conception na dakal la kay Kenny itik. Ha? Specialty ng conception. Wes itik kating kaya pa nga dog Kenny oh. Manyaman sana po, Wala bibi. rin, lima na eh. Baka naman, Kong Alex. Kailan pa pwede rin nga dog mo ni engineer? Pwede mo, boss. Gulo ko na rin. Oo, patentanin eh. Patay ko na. Monto kabit, natin tidungan na mo. Hindi? Hindi. Paglalo. Tidungan na lang. Paglalo na lang. Tidungan na dog kong kay. Oo. Oo, pwede na rin. Kabang luda? Magaling yung... Makanan lang pangaluto ngayon natin lang toyo. Karakal mo naman kukutang Boss Edmond. Ote naka malahimikin. Ken... Tanglad. Oo, nakababang lulan eh. Oo. Buat ang kaikanta. Kaya mong Sprite. Ay! Maproseso yung pala niya. Malwala, boss. Luluto din eh. Oo, kaya datang natin. Abang Hindi mo lulan. na, ayaw mo nga babae tang lanam. Ala lang mo. Na? Malambat daw. Mako. Napasin ako. Luluto Kung meron na yan, kami ang oras. Kenny, saan ang pangkain niya? Manok. Adobong manok. Kaya adobong babi ni Kenny. Fried it. Ako na. Ayan. Ako na mulog yung dito. Oo. Sabi-sabi tayo. Karakal na. Kasi karal ko din, oh. Kaya na ko mga na, sobrang ulam, oh. Yan yung boss, mga kalakanta. Hindi ko, parang tanong. Kung wala ang piyesta pin eh. Baka pala, kaya pa siya sinabi ko pala lima pin pala eh. Yung mga biro eh. Oo. Black mo Kaya ngayon. nakabiro engineer. Tututo ka pala. Di malam, nung nanoy itong bayaran mo, boss. Yapin daw. Wow. Hanggang nanoy ito. Wow. Sige. Sa pa ni. Para mo na pa ni. Paano mo? Ay, ito. Pangmantay engineer, bakit pamalita? Kung Alex yan eh. Kung Alex yan eh. Tapos, Wala. tabi kita. Oh, Bab, tabi mekan bab. kaya kain eh. Mani bab. Umali ah. Naman na. Agad ako kayo ni mag-isang labulong rin niya. Wah. Magwala na mo rin dyan kaya niya. Hindi sa labulong rin kaya mo kong Alex. Nagya sa akin. Aldo daw nga bigyan niyo mag-isang lang. Bayo tama ko, wala nang bulong niyo sa akin. Bat, tapang mo na. Wala lang naman daw. Naman ah. Lumali ah. Tinya. Ganun na yung bab. Right? Kukuk.
Tinatak mo may, oh. Patulanda ka niya pala, lako. Umbisa ako pa mag-swimming, oh. Something ni simple na ko, Alex. Budget meal 3,000 8 hours. Kasanti nga niya rin dakol niya. Swimming pool na. Pwede nini. Dumali niya. Hindi nga maling kita. Nakakunta na. Kawal mo. Dumali yun. Never show on me. Takmame ako internet. Takmame. Patang mga damo. Nakamarin eh. May pinapanyak doon. Abda na pangkili na karakanda na. Itsura pa! Manyaman lo. Lambu lang ba? Naman ha. Yan ay itong babae palambot at palak ng doon. Pahuli nga rin ang babae. Kami kapitan na bayan magalang pahuli nga rin. Ayun,